Our topic for today is quadrilaterals, and the objective is determines the conditions that make a quadrilateral a parallelogram. Quadrilateral, a closed plane consisting of four line segments or sides. So these are the examples. So if you notice, meron tayong a closed plane na merong four line segments. So if meron kang 5 and more line segments or sides, hindi na natin siya pwedeng tawaging quadrilaterals or 3 pababa. Okay? Only 4 line segments. So let us now discuss the first objective, which is determines the conditions that make a quadrilateral a parallelogram. So kailan natin nasasabi na ang quadrilateral ay isang parallelogram? Okay, so these are the properties of parallelogram. Number 1, in a parallelogram, any two opposite sides are congruent. So yung opposite sides daw ng parallelogram are congruent. But what do you mean by congruent? Congruent means equal or identical in form. So, ibig sabihin, kung ano yung isa, ganun din yung isa. Makikita sa larawan kung nasaan ang magka-opposite side ng parallelogram. Ang mga opposite sides ay dapat magkaparehas ng sukat o congruent. So, makikita nyo, yung sa color blue na line, yun yung sila ay magka-opposite. And dun sa red, sila yung magka-opposite. Now, we can simply say that line segment AB is equal to line segment BC. Okay, ang pagbabasa natin ay vertex to vertex kung ano yung magkatapat. Then, yung line segment BC, ang sukat niya ay 5 cm. Na dapat lang na ang line BC ay 5 cm din. Tanong, paano kapag si AB, si line segment AB ay 5 cm at si line BC ay 6 cm o hindi siya kaparehas ni line segment AB? So, hindi na siya congruent. Hindi mo na siya matatawag na parallelogram. Okay? Next. So, line segment AD is congruent to line segment BC. Okay? So, we have 3 cm is equal to 3 cm. Again, kung hindi siya congruent, hindi mo siya masasabi na parallelogram. Another property is in a parallelogram, any two opposite angles are congruent. So, kanina ang pinag-usapan natin ay two opposite sides. So, this time, angles naman ang ating pag-uusapan. Sabi dito, makikita sa larawan kung nasaan ang mga opposite angles ng parallelogram. Para hindi kayo mahirapan, kinulayan ko ang magka-opposite angles. Makikita rito na sa color blue, si angle B ay ka-opposite ni angle D. At sa color red naman, si angle A ay ka-opposite ni angle C. Ang mga opposite angles ay dapat magkaparehas ang sukat o congruent. So, si angle A at si angle C ay merong 110 degrees, while si angle B at si angle D ay merong 70 degrees. So, maaari mong isulat na si angle A is congruent to angle C, which is 110 degrees is equal to 110 degrees. And angle B is congruent to angle D, which is 70 degrees is equal to 70 degrees. Ang tanong, ma'am, paano kapag si angle A and si angle C ay hindi parehas? For example, si angle A ay 110 degrees at si angle C ay 100 degrees lamang. Sagot, hindi siya parallelogram. Kailangan sila ay parehas. Another scenario, si angle A and si angle C ay parehas. Pero si angle B at si angle D ay hindi parehas ng sukat. Hindi pa rin siya parallelogram. Bakit? Kasi ang sabi dito, kailangan two opposite angles are congruent. Okay? It a must. Next property is, in a parallelogram, any two consecutive angles are supplementary. So, hindi pa rin tayo aalis sa topic ng angles. Pero bago ang lahat, kailangan maintindihan muna natin kung ano ang ibig sabihin ng consecutive angles at supplementary. Consecutive angles, magkasunod na angles.
And ang supplementary angles naman are two angles whose sum of the measures is 180 degrees. Tandaan ng ating pinag-uusapan ay dalawang magkasunod na angles. Okay? So, kailangan daw na yung dalawang magkasunod na angles ay kapag sila ay pinagsama, sila ay may total na 180 degrees. Okay? Umpisahan na natin. Dito sa ating larawan, we have parallelogram ABCD. Si angle A, ang consecutive angle niya ay si angle B. Okay? So, dahil silang dalawa ang magka-consecutive angle, ibig sabihin sila yung magkasunod, kailangan kapag pinagsama mo or pinag-plus mo yung kanilang mga angles, kailangan ito ay nagtototal ng 180 degrees. So, si angle A ay merong 110 degrees at si angle B ay merong 70 degrees. Tandaan, itong aking mga given ay dito lamang. So, ibig sabihin, nababago ang mga sukat ng angles. Depende syempre dun sa pinaka-measurement nila. Okay? Pero ito ay example lamang. Again, si angle A ay merong 110 degrees. Si angle B ay merong 70 degrees. At kapag sila ay pinagsama, meron silang total na 180 degrees. Next, ibig sabihin, itong dalawang magkasunod na angle na to ay tama para sa isang parallelogram. So, tingnan natin si angle B and si angle C. Si angle B at si angle C ay dalawang consecutive angles. Ibig sabihin, sila yung magkasunod. Si angle B ay merong 70 degrees at si angle C ay merong 110 degrees. Ibig sabihin, pag pinagsama sila, meron silang 180 degrees. Ibig sabihin, itong dalawang consecutive angles na ito ay tama para sa isang parallelogram. Ganon din si angle C at angle D dahil sila ang magkasunod or sila ang magka-consecutive. Ganon din si angle D at si angle A dahil sila ang magka-consecutive. Kung ang dalawang consecutive angles ay hindi supplementary or hindi sila, kapag pinag-plus sila, hindi sila 180 degrees, ibig sabihin hindi sila parallelogram. Next is the diagonals of a parallelogram bisect each other. So, kailangan mag-bisect sila sa isa't isa. So, bisect meaning to say divide into two parts. So, this is the example of our parallelogram. We have parallelogram ABCD. So, si B and D na bisect and si A and C na bisect din, which is yung kulay red na diagonals. So, dito, dapat mag-bisect si line AC at saka si line BD. So, we can simply say that line segment AC and line segment BD bisect each other. Next is, a diagonal of a parallelogram forms two consecutive triangles. So, dito, ibig sabihin, kailangan, kapag naglagay ka ng diagonals, magkakameron ka ng two congruent triangles. Ano nga yung congruent? Ibig sabihin, identical sila sa isa't isa. Meron silang magkaparehas na sukat. Two consecutive triangles, two triangles with the same size. Kailangan pareha sila, identical. Alright? So, katulad nito, we have parallelogram ABCD. Nilagyan natin ng diagonal, which is yung red line. Okay? And kapag kinat natin yan, imagine niyo na gumamit kayo ng gunting at kinat nyo yan, magkakameron kayo ngayon ng dalawang triangle. At hindi lang siya ordinaryong triangle because these two triangles are congruent. So, kapag pinaglapat mo yan sa isa't isa, isang triangle na lang ang makikita mo. Why? Because they have the same size and shape. So, you can simply write that triangle ABC is congruent to triangle CDA.